excited. Hinihingal na ako. Uy, where? Oh, there. Ayan. Hoy, CJ, where are you going? There's a mosquito. My goodness. I thought you saw something. And guys, pakit na naman kami. At umuulan siya. Hindi naman siya slippery. Okay, you go to the last one. Kita na mosquito. Takot. How you go back to Bicol? Yan. Ayan. Pakita naman siya. Guys, hinihingal na kami kasi puro paakyat. Nanginginig na yung aming hita. Ang ganda. Okay. And Japanese, ano nga to? TeaHouse. Japanese TeaHouse. The very first. And may maliit siyang lake. Parang man-made siya. Ayan. Ay, ang cute. Okay, let's go up. Let's go. Let's continue. Muulan siya, guys. Nasa tuktok kasi kami ng bundok and may butterfly. You guys. Oh, make it fast. It's raining. Ayan, wow, ang ganda. Ayan, guys. Lumakas na yung ulan. OMG, let's go faster. Faster. Ang cute. Maulan siya. Ayan. Let's follow the leader. Buti na lang, dami naming dalang payong. Ayan. Naiihiin na ako. Let's go. Here. Uy, isa siyang ano ba yan? Come here. Kubo. Ay! Hantahan siya ng mga kimono. Please do not enter. Don't enter. Yan, kimono rental. Oh, cute ang bahay. Para kami nasa Japan. Parang nasa Japan. Ganda. Let's go eat.